Hello mga friends! Welcome to Bible Kids PH! Hi mga kaibigan! Hulaan niyo kung anong hawak ko. Salamin! Oh, tama! Ito ay salamin! Ginagamit ko ito kapag nag-ayos sa sarili. Ikaw din ba? Alam mo ba, may itinuturo rin ng Bible gamit ang simpleng bagay na yan. Sabi sa Bible, ibig sabihin nito, unang Samuel 16:7. Ang Diyos ay tumitingin sa puso. Wow! Ibig sabihin pala, mahalaga ito kay God! Kaya mga bata, pwede nating gawin ito kapag Paano ko kaya magagawa ito today? tara, manalangin tayo.